your number so I can phone you. So bago ka na siguro sa kuha ka ng anak, ayun, pakikulo-kulo. Meron eh. Basin makalitan ka nga kuan kayo. Noon, daan Bugo kayo. Nung init ka, taas akong buhok sa ulo, nagpalit ko sa bukayo. Nakalas ko pa yung mineral oil. Parang abo sa ato, akong buhok maadto. Mas magbutihan ako. Basta nubo lang mga liya. Kabakaw ko to. Hindi pa liya siya dili ba. Kasi makalitan po ka to kanubo. Sige lang kayo. Maragigil ka gawin sa liya. Ato pagit panuban. Isa ko matagdag po ito, puti kong kalo. Kasi katon ko kaayo. Butangan mo na yung bangs, wala. Wala ka. Bagay ang mga ibangs. Ang bagay na. Okay naman sa ng riban sa mga kwarta, pero plus na akong wala yung Oo. kwarta. Paano? Kaya ang mala, pero pagka-awasa, pero pagka-wala. Karga maay no, basta mamala na. Oo, maura na po, fly away po Bugat, siya. bukat pagi ka diri oh. Wapo yabot ini diri oh. Nubo ba? Pero ni layer lagi apon. Pero mara siya bunot po. Mura na pupunot og kanang kaya no? Oh, bukat ka diri oh. Nalulupat siya. Kana na lang kung pananakit mo. Kato na lang yun. Oo. Kung kagun kayo sige ko kudaan ko kis abal ang tawa pag ani siya kay wala siya presyo ng sampura. Pero tingalasa. Wala yan na to. Hinahinaya lang ginato ang matamaton lang. Dili siya makalitan. Mga rekta. Marito po kung mubo kaya ba? Pasalay ko ana Naay. na. Subok pa. Yung naglalaki akong naong matanon pa ko. Kailan pa kong mga 18-19. Panuban gini mo? Oh, ipalubaan din ako. Lalo yung anak ko. Mura naging lalaki. Naglalaki akong buhok. Lalaki na manghihap. Babae na manghihap. Siya. Buhok rin murag lalaki. Lalaki. Bukad di kayo. Ito tao. Kain kain siya. Wala ko papaputo ko buhok. Dito pang lalaki. Dahil sa kapo na po. Mura na kag-eskwela to kan. Shrimp. Oo. Basta murag ng lalaki na nabarter. Gusto niya ni kanobo na. Kamay na nag-ampo ng mga gasto ni. Siya. 60 na nga paano. Okay na mga sa mga pinahama. Pila na to ka to egg? Ang katong nakakaalat ko ingon ini akong katulo akong anak nakakaalat ko ingon ini ako ilan ako ng bantay size karon paabalitan ako. Niya usapan na usapan paalot nga ani nga nubo kayo. Parking sa ko ah. Okay. Init kayo? Grabe inita eh. Buntag pa gani, init na. Okay rin nga na, no? Diba tinawa ka nila sa akin? Ay, buyag! Dili? Yoy! Mga dito ko sa kuan. Sa kapisan. Okay ka. Ako ilis ko bata. Bukaan na sa buhok na naputol ko. Ito banana lang buhok iya.